Pakikita po namin yung isa namin tropa na nagtatakin. Nakatayo na, nakadilaw. Nakadilaw short, nagtatakin. Umaasa na siya'y maakalaw. Yan po. Ganyan po umasa. Nakakala mo siya'y makakalaro sa basketball. Pero hindi naman. Yan po, yan po. Kita mo. Yan po'y umaasa na makakalaro. Nababibigo yan mamaya. Yan po ay umaasa. Yan, nagko-coach na po, nagko-coach na. Yan po ang pinakamagaling. Yan po ang mayroong signature moves na double step back. Oh no! Yan po, nakuha ni James Harden ng double step back. Yung mga pormahan na yan. Ayan po. Mayroong pugong sa ulo. Yan ang sekreto. Dilaw ang short. Kitang-kita, tugman-tugma. Tugman-tugma. Ang pit na pit sa kanya yung kanyang mga uniform. Yan po. Mamaya po abangan natin ang pagpasok niyan. Kung paano yan tumakbo ng tumakbo sa court. Na hindi naman makakatira. Yan umupo na. Yan na po. Nangalay na. Nangalay na. Yan po yung kanya pinapractice kung paano katagal umupo sa bench. Kung gaano katagal umupo sa bench. Yan po yung pinapractice niya na araw-araw. A few moments later. Yan po, papasok na po, papasok na. Yan na. Yan na, secret weapon. Pumasok na. Parang basahan sa loob. Yan. Magdo-double step back na yan. Magdo-double step back na po yan. Ya. Double step back po ang gagawin na. Ya. Abangan po natin yan, number 7 na yan. Yan po ang pinakamagaling. Magdo-double step back yan. Hindi pa inaligo. Kay James Harden yan kinuha. No. Ay, mga takbo. Takbong mag-galing. Kita. Oh. Tingnan po natin kung mapapasahan yan. Ginagawa mo! Yan po, sinta. Yan po. Napakadami kong fans yan. Paul na. Yan po. Okay. Napakabilis po yung dilaw na yun. May short. Backward. Bakit mag-backing ka galing sa bola? Hindi. Nakuha na eh. Facebook ng blocking! Yan po, inilabas na po. Inalka na po. Wow!